Hello there again mga langga. We have edited one video for you tonight. Actually, this is from our FB Live kaninang hapon, and then I just thought of editing it and upload it at sana mag-enjoy kayo. And this is from Juan Carlos Band, BUWAN, at enjoy na po mga langga. See you tomorrow sa ating LS. Ayan ang 8 p.m. or 7:30 Pinas time. See you there mga langga. Bye-bye! Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon isa. Sana ay pabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw, sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga. Saan kaya? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw, sa dilaw na buwan. Damdamin aking damdamin sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw, sa dilaw na buwan. Oh.
last song for the evening. And we hope to see you next week. Ayan, mag-usap tayo next week at the same. So sana mga langga, nag-enjoy kayo sa aming acoustic version ng BUWAN by Juan Carlos. And of course, nandyan ang aming sessionista, percussionist si Neil na aming kasama tonight. At sana na-enjoy nyo nga ang kantang BUWAN. At yan ay hatid ng 5 p.m. online dyan para sa inyong lahat. And of course, kita-kits sa aming LS bukas na Saturday, 7:30 or 7 p.m. Pinas time. See you all there mga langga. Thank you.